Magandang araw sa inyong lahat. Para sa hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe at the button below. Para sa araw na ito, tatalakayin natin ang kabihas ng Mesopotamia sa Kanlurang Asia. For learning objectives for today are, una, maipaliwanag ang salitang Mesoamerica. Pangalawa, matukoy ang lokasyon ng Tigris-Euphrates, Indus River, Nile River at Wanghu. Pangatlo, makilala ang iba't ibang ilog na naging mahalaga sa mga sinaunang tao at hanggang sa kasalukuyan. Mesopotamia. Ang salitang Mesopotamia ay nagmula sa mga salitang Griego na meso o ang ibig sabihin ay pagitan. At potamos na nangangahulugang ilog. Sa makatwid, ang Mesopotamia ay nangangahulugang lupain sa pagitan ng dalawang ilog na inaakalang lundayan ng unang kabihasnan. Ang Mesopotamia ay tinuturing na kauna-unahang kabihasnan sa buong daigdig. Sinakop at pinananahanan ito na iba't ibang sinaunang pangkat ng tao, kabilang ang mga Sumerian. Akkadian, Babylonian, Assyrian, Chaldean, at Elamite na nagtangka rin sa kupin ang lupain ito sa paglipas ng mahabang panahon, iba't ibang lungsod ang umusbong at bumagsak sa lugar na ito na nang lumaon ay pinalitan ng iba pang mga kabihasnan. Geografiya ng Mesopotamia. Nagsimula sa malawak na lupaing dinadaluyan ng mga ilog ng Tigris at Euphrates, ang kauna-unahang mga lungsod sa daigdig. Tinatawag na Mesopotamia ang lupaing matatagpuan sa pagitan ng mga ilog na ito. Sa kasalukuyan, matatagpuan ito sa Iraq at bahagi ng Syria at Turkey. Matatagpuan ang Mesopotamia sa rehiyon ng Fertile Crescent, isang paarkong matabang lupaing nagsisimula sa Persian Gulf hanggang sa silangang baybayin ng Mediterranean Sea. Ang regular na pag-apaw ng ilog Tigris at Euphrates ay nagdudulot ng baha na nag-iiwan ng banlik o silk. Dahil dito, nagiging mataba ang lupain ng rehiyon na nakabubuti sa pagtatanim. Ang Mesopotamia ay walang likas na hangganan kaya mahirap ipagtanggol ang lupaing ito sa ibang karatig lugar. Naimpluwensyahan din ito ng mga karatig lugar dahil na rin sa mga ugnayang pangkalakalan at tunggaliang militar. Sa mga taong 5500 BCE, daan-daang maliliit na pamayanang sakahan ang matatagpuan sa kapatagan ng hilagang Mesopotamia na pinag-ugnay-ugnay ng malalayo at mahahabang rutang pangkalakalan. Bunga ng pagbunlad ng lipunan sa mga sumunod na taon, nagkaroon ng mga pagbabago sa aspektong panlipunan, pampolitika at panrelihiyon na nagdulot ng sentralisadong kapangyarihan. Isang halimbawa ang Uruk na itinuturing na isa sa mga kauna-unahang lungsod sa daigdig. Ang kabihas ng Indus sa Timog Asya. Ang Timog Asya ay isang malawak na tangway na hugis at sulok sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan, binubuo ito ng mga bansang India, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan, Bhutan, Sri Lanka, Nepal at Maldives. Ang rehiyong ito ay kakaiba sa aspektong geographical at kultural kung ihahambing sa ibang panig ng Asya. Madalas itong tawagin ng mga geografo na subkontinente ng India dahil inihihiwalay ito ng mga kabundukan, kaya maituturing itong halos isang hiwalay na kontinente. Matatarik na kabundukan ng Hindu Kush, Himalayas at Karakoram ang nasa hilaga nito. Samantalang pinalilibutan ito ng Arabian Sea sa kanluran, Indian Ocean sa katimugan at Bay of Bengal sa silangan.
Tulad ng ibang kontinente, samutsari rin ang wikang ginagamit sa rehiyong ito. Bagamat ang rehiyong ito ay inihiwalay ng mga kabundukan sa hilaga, nakararanas din ito ng mga pagsalakay at pandarayuhan. Nakapapasok ang mga tao sa mga daanang tulad ng Khyber Pass sa hilagang kanluran dala ng kanilang sariling wika tradisyon na nagpayaman sa kulturang Indian. Sinasabing mahirap na lubusang mabatid ang sinaunang kasaysayan ng India. Nakahukay nga ang mga arkeologo ng mga kasangkapang ginamit ng mga ninuno, subalit hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin nauunawaan ng mga scholar ang mga naiwang sistema ng pagsulat ng sinaunang kabihasnan ng India. Ang heograpiya ng lambak ng Indus. Ang mga lungsod ng Harappa at Mohenjo-Daro sa lambak ng Indus ang pinakabagong tuklas na mga sinaunang sentrong kabihasnan sa kasalukuyang panahon. Natagpuan ng mga arkeologo ang mga 12 lungsod noong 1920. Ang mga lugar na ito, gayon din ang lipunang nabuo rito ay kasabay halos ng pagsisimula ng Sumer. Mas malawak ang lupain sa Indus kung ihahambing sa sinaunang Egypt at Mesopotamia. Sakop nito ang malaking bahagi ng hilagang kanluran ng dating India at ang kinaroroonan ng lupain ng Pakistan sa kasalukuyan. Ang mga lungsod na ito ay nagsimulang humina at bumagsak noong 2nd millennium. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit 1,000 lungsod at pamayanan ang matatagpuan dito, particular sa rehiyon ng Indus River sa Pakistan. Nagsimula ang kabihasnan sa India sa paligid ng Indus River. Ang tuktok ng kabundukang Himalayas ay nababalot ng makapal na yelo at nagmumula sa natutunaw na yelo ang tubig na dumadaloy sa Indus River na may habang 2,900 kilometers or 1,800 miles at bumabagtas sa Kashmir, patungong kapatagan ng Pakistan. Katulad sa Mesopotamia, ang pagkakaroon ng matabang lupa ay naging mahalaga sa pagsisimula ng mga lipunan at isdado sa sinaunang India. Sa pagitan ng Hunyo at Setyembre bawat taon, ang pag-apaw ng ilog ay nagdudulot ng pataba sa lupa at nagbibigay daan upang malinang ang lupain. Daan-daang pamayanan ang nananahanan sa lambak ng Indus. Sa pagsapit ng 3000 before the Common Era, karamihan sa mga ito ay maliliit na pamayanang may tanggulan at maayos na mga kalsada. Ang sumunod na 5 siglo ay nagkaroon din ito ng mga kanal, pang-eregasyon at mga estrukturang pumipigil sa mga pagbaha. Sa kasalukuyan, isa lamang ang India sa mga bansa sa Timog Asya, subalit kung susuriin, ang hilagang bahagi nito ay tahanan at pinag-usbungan ng sinaunang kabihasnang namumukod tangi sa iba. Harappa at Mohenjo-Daro. Natagpuan ng mga arkeologo ang mga 12 lungsod noong 1920. Indus River. Ang kabihasnang Chino sa Silangang Asya. Ang kabihasnang umusbong sa China ay tinuturing na pinakamatandang kabihasnang nananatili sa buong daigdig hanggang sa kasalukuyan. Nagugat ito halos 4 milenyo na ang nakalilipas. Noon pa man, mithiin na ng mga Chino ang pagkakaroon ng mahusay na pamamahala. Ang pagkakaroon ng mga ideolohiyang suportado ng Estado, particular ang Confucianism at Taoism, ay lalo pang nagpatatag sa kabihas ng Chino. Sa aspektong politikal, halinhinang nakaranas ang China ng pagkakaisa at pagkakawatak-watak. Ang mga pangyayari ito ang humubog sa kultura at mamamayan ng bansa hanggang sa makabagong panahon. Heograpiya ng Ilog Huangho. Tulad ng Mesopotamia at India, ang kabihasnan sa China ay umusbong sa tabing ilog malapit sa Yellow River o Huangho. Ang ilog na ito ay nagmumula sa kabundukan ng kanlurang China. Ito ay dumadaloy patungo sa Yellow Sea.
Ang dinaraanan nito ay nagpabago-bago ng makailang ulit sa mahabang panahon at humantong sa pagkakabuo ng isang malawak na kapatagan, ang North China Plain. Ang pag-apaw ng Wanghu ay nagdudulot ng pataba sa lupa, ngunit dahil sa pagiging patag ng North China Plain, madalas ang pagbabaha sa lugar na ito. Ayon sa text on traditional in China, ang Xiao, ang kauna-unahang dinastiyang naghari sa China. Subalit dahil sa kakulangan ng ebidensya, hindi matiyak kung kailan ito pinasimulan ni Yu, ang unang pinuno ng dinastiya. Pinaniniwala ang si Yu ang nakagawa ng paraan upang makontrol ang pagbabahang idinulot ng Wanghu River. Ang pangyayaring ito ay nagbigay daan upang makapamuhay sa lambak ang mga magsasaka. Naniniwala ang mga Chino na sila lamang ang mga sibilisadong tao sa gitna ng mga tribo na tinatawag nilang barbaro sapagkat hindi sila nabiyayaan ng kabihas ng Chino. Tinawag din nila ang kanilang lupain na Chunggu na nangangahulugang Middle Kingdom. Ang sinaunang kabihasnan sa Africa. Isang sinaunang kabihasnan ang nagmula sa lambak ng Nile River sa Egypt na nasa hilagang silangang bahagi ng Africa. Ang kabihasnan sa Mesopotamia ay mas naunang nagsimula, subalit masasabing mas naging matatag ang kabihasnan ng Yumabong sa Egypt. Ang sinaunang Egypt ay nabuklod bilang isang estadong sapit ng 3100 BCE at nagpatuloy sa loob halos ng 3 milenyo. Batay sa mga ebidensya arkeolohikal, mayroon ng lipunan sa Egypt bago pa nagsimula ang kabihasnan sa lambak ng Nile. Ang mga isinasagawang paghuhukay sa Egypt ay patuloy na nagpabago sa pananaw ng mga scholar tungkol sa pinagmula ng kabihasnan nito. Sa pagtatapos ng ika-20 siglo, natuklasan ng mga arkeologo ang isang tirahan ng mga sinaunang tao sa timog kanurang bahagi ng Egypt malapit sa hangganan ng Sudan. Tinatayang naroroon na ang paninirahan bago pa sumapit ang 8000 BCE. Sinasabing maaaring ang mga kaanak o inapo ng mga taong ito ang nagpasimula sa kabihas ng Egyptian sa lambak ng Nile. Ang sinaunang kabihasnan sa Africa. Heograpiya ng Egypt. Sa pag-unawa sa heograpiya ng sinaunang Egypt, mahalagang tandaan ang tinutukoy na Lower Egypt ay nasa bahaging hilaga ng lupain o kung saan ang ilog Nile ay dumadaloy patungo Mediterranean Sea. Samantala, ang Upper Egypt ay nasa bahaging katimugan mula sa Libyan Desert hanggang sa Abu Simbel. Ang Nile River na may 4,160 miles o 6,694 kilometers ang haba ay dumadaloy mula katimugan patungong hilaga. Noon pa mang unang panahon, ang Egypt ay tinatawag na bilang the Gift of Nile. Dahil kung wala ang ilog na ito, ang buong lupain nito ay magiging isang desyerto. Tila hinihiwi ng ilog na ito ang bahaging hilagang silangan na desyerto ng Africa. Dati-rati ang malakas na pag-ulan sa lugar na pinagmumulan ng Nile ay nagdudulot ng pag-apaw ng ilog tuwing Hulyo bawat taon. Ang pagbahang itinudulot ng Nile ay nahinto lamang noong 1917 na maitayo ang Aswan High Dam upang makapagbigay ng elektrisidad at maisaayos ang supply ng tubig. Sa panahong Neolitiko, ang taunang pag-apaw ng Nile ay nagbigay daan upang makapagtanim ang mga magsasaka sa lambak ilog. Ang tubig baha ay nagdudulot ng halumigmig sa tuyong lupain at nag-iiwan ng matabang lupain na mainam para sa pagtatanim. Ang mga magsasaka ay kaagad nagtatanim sa pagbaba ng tubig baha. Ang putik na dala ng ilog ay unti-unting naiipon sa bunganga ng Nile sa hilaga upang maging latiang tinatawag na delta. Ang lugar na ito ay naging tahanan ng mga ipon at hayop. Maaari rin gamitin ang tubig mula rito para sa mga lupang sakahan. Upang maparami ang kanilang maaaring itanim bawat taon, ang mga sinaunang Egyptian ay gumagawa ng mga imbaka ng tubig at naghukay ng mga kanal upang padaluin ang tubig sa kanilang mga lupang sinasaka. Ang ganitong mga proyekto ay nangangailangan ng malaking bilang ng mga manggagawa, sapat na teknolohiya at maayos na mga plano. Ang
ang pagtataya ng panahon kung kailan magaganap ang mga pagbaha ay naisa katuparan din sa mga panahong ito. Maliban sa kahalagahan nito sa pagsasaka, ang Nile ay nagsilbing mahusay na rota sa paglalakbay ng mga panahong iyon. Nagawa nitong mapag-ugnay ang mga pamayanang matatagpuan malapit sa pampag ng ilog. Ang pagkakaroon ng mga desyerto, silangan, at kanlurang bahagi ng ilog ay nakapagbigay ng kaligtasan sa Egypt sapagkat nahahadlangan nito ang mga pagsalakay. Dahil dito, ang mga tao ay nagawang makapamuhay ng mapayapa at masagana sa loob ng mahabang panahon. Kabihasan sa Mesoamerica. Maraming siyentista ang naniniwalang may mga pangkat na mga mangangaso o hunter ang nandayuhan mula sa Asia patungong North America. Libong taon na ang nakaraan. Unti-unting tinahak ng mga ito ang kanlurang baybayin ng North America patungong timog at nakapagtatag ng mga kalat-kalat na pamayanan sa mga kontinente ng North America at South America. Noong 13th siglo, musbong ang kauna-unahang kabihasnan sa Amerika, ang mga Olmec sa kasalukuyang Mexico. Na-empluensyahan ang mga gawain sinimula ng mga Olmec at Totiwakan ang iba pang pangkat ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Geografiya ng Mesoamerica. Hango ang pangalang Mesoamerica sa katagang Meso na nangangahulugang gitna. Ito ang lundayan ng mga unang kabihasnan sa Amerika, ang Mesoamerica o Central America, ang rehiyon sa pagitan ng Sinaloa River Valley sa gitna ng Mexico at Gulf of Fonseca sa katimugan ng El Salvador. Sa ilagang hangganan nito matatagpuan ang mga ilog ng Panoco at Santiago. Samantala, ang katimugang hangganan ay mula sa baybayin ng Honduras sa Atlantic hanggang sa gulod o slope ng Nicaragua sa Pacific at sa tangway ng Nicoyas sa Costa River. Sa kasalukuyan, sa klaw ng Mesoamerica, ang malaking bahagi ng Mexico, Guatemala, Belize, El Salvador at kanlurang bahagi ng Honduras. Sa lupain ito, ang malaking pagkakaiba sa elevasyon ng lupa at dalas ng pag-ulan ay nadudulot ng mga uri ng klima at ekolohiya sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Pabago-bago ang panahon sa rehiyong ito. Dito na itatag ang unang paninirahan ng tao at isa ito sa mga lugar na unang pinag-usbungan ng agrikultura tulad ng kanlurang Asia at China. Sa kasalukuyang panahon, may malaking populasyon ang rehiyong ito. Salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli nating pagkikita. Please do not forget to like, share, and subscribe in my channel. Thank you!